Hey guys, welcome back to my channel! Another day, another luto na naman. Kita okay, na, samahan niyo ako! Let's go! before we start i would like to thank all of my subscribers new subscribers viewers silent viewers thank you so much for always supporting my channel your support guys are very much appreciated and for the list of ingredients and measurements please check the description below Dahil ngayon po ay season ng mangga, kaya ituturo ko po sa inyo kung paano magluto po ng mango dessert o mango recipe. Dahil ang lulutuin po natin for today ay mango mochi. At kung ano mga ingredients na gagamitin natin, please tapusin mo ang video nito para malaman mo. Ang unang ingredients po natin na gagawin ay itong ating pong malagkit. Yes, glutinous rice flour po itong gamit ko. At naglagay lang po ako dito sa bowl po ng mga 1 cup po ng glutinous rice flour at saka tubig. Pwede rin pong milk yung ilagay nyo guys, pero ako wala po akong milk ngayon, kaya tubig lang po yung inilagay ko. At sa mga magtatanong naman kung anong klase po ng milk ang ilalagay, nasa sa inyo na po guys kung anong brand po o ano pong milk yung ilalagay nyo. I-mix lang po natin ito ng mabuti hanggang po sa ma-achieve na po natin yung gusto po nating consistency po nitong ating dough or ng ating mixture. Ayan, okay na po yan guys. Kaya lutuin na po natin ito. Ayan, gagamit pa lang po tayo dito ng maliit po na lunera at naglagay lang po ako dyan ng kaunting oil. I-brush po natin para po hindi dumikit yung ating malagkit. By the way guys, ang style po ng pagluto po natin ito sa ating malagkit ay steam po natin ito. Pwede nyo rin po itong masahin po ng medyo mas sticky at saka nyo po ilagay po sa kumukulong tubig yung dough. Ayan, matapos ng ilang minuto ay luto na po itong ating malagkit kaya po palamigin na po natin ito. Dahil ang recipe natin for today ay mango mochi kaya gamit po tayo dito ng manga. Yes, dalawang manga po itong gagamitin po natin. At dahil po nag po itong aking kapatid, kaya siya na po yung pinahiwa ko po nito sa ating manga. Ayan, nag-asposy itong aking kapatid kung pwede daw po siyang tumulong dahil gusto niya rin po daw matutong magluto. Kaya ayan, siya na po yung pinahiwa ko po dito sa ating manga. At kung nakarating ka na sa part na ito, pakilike naman po yung ating video, pakisubscribe na rin, and please click the notification bell para lagi kang updated sa ating masusunod pang video. Sa pagtawang naman po nito sa balat ay gumamit lang po ako dito ng baso pero kayo guys pwede nyo rin naman po gamitan po siya ng spoon. At ayan, chinap na nga ito ng kapatid ko po ng maliliit lang na cubes. At lutoy na po natin ito, gagawin po natin itong mango jam. At before pa natin gawin yung ating mango jam ay magluto po muna tayo ng cornstarch. Ayan, naglagay na po ako dito ng isang cup po ng cornstarch at ayan, haluloy na po natin. Dapat po ay walang tigil po ang paghalo dyan para hindi po masunog yung ating cornstarch. At dahil nga ito luto na, kaya salain na po natin ito. Ayan, sinala ko na yan guys, para talagang walang mamumuo at saka yung mga medyo nasunog-sunog po na kaunti ay hindi po maisama. Ayan, natapos na tayo sa ating cornstarch. Kaya luto na po natin itong ating mango jam. Ayan, nilagay ko na lang po diretso po sa kawali yung ating mango jam. At naglagay din po tayo dito ng 40 tbsp. Ito yan, imix mix lang po ng mabuti. Maglalagay din po pala tayo dito ng 1 tbsp. po ng vanilla. Ito po ay optional lamang. At ayan, luto na po yung ating mango jam. Hindi ko na po masyado yung yan. Para po medyo may hint po ng manga or may bubo po. Mas masarap po yon. At saka ito na po yung ating niluto po kanina na cornstarch. Ayan, nag-separate lang po ako dito ng mga ilang kutsara po ng cornstarch. Malalaman nyo po mamaya guys kung para saan po natin yan gagamitin. At itong na-separate din po natin na isang na cornstarch, ay lagyan po natin ito ng powdered milk. Nasa sa inyo na rin po guys kung anong powdered milk po yung ilalagay nyo. and pagkatapos natin itong i-mix, ay set aside lang ito. Punta naman po tayo dito sa ating dough. Ayan, napalamig na po namin yan. Ayan, tinanggal ko lang po yan gamit po ang spatula guys kasi medyo dumikit po siya. Isalan ko lang po ito sa malinis po na bowl. Dahil dito po natin yan mamasahin. At ayan na nga guys, sobrang lagkit po talaga nito tips ko lang po sa inyo guys before po kayo magluto ay tansyayin nyo lang po yung tubig po na ilagay nyo po sa inyong glutinous flour para po hindi maging ganito po siya ka sticky or kalagkit kasi sa malagkit po guys ay depende po yan sa variety po ng malagkit po na gagamitin po natin dahil magkaiba po siya ng absorption po sa liquid Ayan, gagawin na po natin yung ating mochi guys. Ayan, pinalamanan ko lang po yan ng mango jam po. Dapat po yung dupo natin o yung ating malagit po ilagay po talaga natin sa powdered milk po na may cornstarch para po hindi po siya dumikit kasi grabe guys sobrang lagit po talaga niya. Ayan, ito na nga the moment of truth guys. Ayan, titikman na po natin. At ayan guys, ang sarap po talaga niya at saka perfect po ito sa mga mahilig po o sa mangga dahil po nahirapan po tayo doon sa circle po ng ating mochi. Kaya gagawin na po natin yung isa pa nating style na paggawa po ng mochi. Ganito na po para po tayo gumagawa po ng mango float. Ang una ko pong nilagay po dito sa ating disposable tupperware ay manga. yung ating mango jam, saka ako naman po ipinatong po itong ating malagkit. At gano'n lang din, repeat the procedure lang po din. Sa mga nagbabalak naman pong gumawa nito guys, ay try nyo po, masarap po talaga siya, lalo na po pag pinalamig nyo pa. Ayan, follow the step. Ganun lang din po ang paggawa. Mango jam, tapos malagkit, tapos mango jam naman at saka malagkit ulit. Ayan, tapos na po yung ating mango mochi. Ayan, napakaganda po niya guys. At ang sarap po nito. Kaya ano po hinintin nyo, try nyo na po itong gawin guys. Kaya yan lang po. Thank you for watching. Bye! God bless!